Patungo scuba diver, sir. No. Nakita niyo po ba mga bata? Wala ko kami nakita kahit isa. 16 ng mga batang hinahanap natin, kahit isa wala kayong nakita? Wala ko talaga, Kapitan. Sinuwi na namin ng kailaliman, wala kayong nakita. Sete, parang awa niyo na po. Tulungan niyo kami makita ang aming mga anak. Huwag ko kayo mag-alala, gagawin namin ang aming magagawa. Makikita niyo yung mga anak, pangako ho yan. Huwag na po kayo mangako eh, parang yung awa. Gumawa po kayo ng paraan bago mahuli ang lahat. Ibalik po ang mga anak namin. Balik po ang bahala. Please, Epi, maawa po kayo. Mga kabaong! Mga kabaong! Ayun na! Ako, makanan niya mga anak natin. Ako, makanan. Kanina lamang isang malaking misteryo ang naganap dito. Ayon sa mga residente, nakakita sila ng mga lumulutang na kabaong sa ilog na ito. At nang magpasya sila nalapitan ng mga kabaong, ang mga ito'y parang bulang naglaho sa hangin. Ano ang kahulugan ng mga mahiwagang kabaong na lumulutang? Para kanino ba o sino ang nasa loob ng mga kabaong na ito? At ano ang kinalaman ng mga kabaong sa pagkawala ng 16 na bata na di umano'y huling nakita sa ilog na ito? Ito ang mga tutuklasin natin ngayong gabi dito sa Mystery Files. Tampok ang misteryo ng mga lumulutang na kabaong. Kasama ang inyong lingkod na walang takot, Rona Del Fierro. Oh, well, check ko lang. Rona, alam na namin kung sino yung witness to sa mga batang nawawala dito. Sino? Ang pangalan niya, Lea Roman. 9 taong gulang na jugets. Bata rin na nakakita? Correct. Nakakaloka nga eh. Siya na lang natitirang bata dito sa bayang ito. Lahat ng bata nakidnap na, pero lang kay Lea Roman. Kailangan natin siya makausap. Siya ang susi sa misteryong ito. Sigurado ako magagalit ang parents ni Lea, pero dahil idol kita at fans mo ako, papayag ako. Eh, bilisan niyo lang ang pagtatanong ha, kasi habang wala si sir at saka si ma'am, saka ano, bago ang lahat, pwede mo ba tayong magpa-picture taking? Tayong dalawa. Yaya, pwedeng later na. Di ba sabi mo magmadali? Kaya mamaya na yung pa-feature-feature effect mo na yan. Salamat, ha? Lea, alam mo kung saan dinala yung mga bata? Opo. Saan? Sa ilog po. Eh, sino nagdala sa kanila? Si Teng-Teng po. Teng-Teng? Teng-Teng ba ka mo? Teng-Teng na yan. Si Teng-Teng, yung magician. Anong kulay nito? Ilaw! Ilaw! Papasok natin ito dito. Tapos, tulak mo, tulak mo. Yan, tulak. Yan. O, hipan nyo ha, hipan nyo. O, okay. Bibilang tayo ha. 1, 2, 3. Oh, galing na! Hawakan mo, please. Hawakan mo. Isa pa? Isa pa? Ito naman, ha? Hindi na. Ano ka ba naman, Lea? Ilang beses sinabi sa'yo ng daddy mo na hindi ka pwedeng lumapit sa sisintong-sintong yan. Mabait naman si Teng-Teng, eh. Cute mo. Sabi nga niya, crush ka niya. Talaga? Alam mo, pwede, ha? Sa bagay, kahit maluwag ang sumilyo, pwede. Gwapo naman, eh. Halika na, halika, dalik, dalik. Ha? Gusto ba akong magic, ha? Teng-Teng, isa pang magic. Sige na, oh, sige, sige, sige. Isa pa, pero kailangan kasama isa sa inyo. Teng-Teng ako! Ako na lang! Sige, liga dito, liga dito. Liga dito. Okay, ganito yan, ha? papasok ka dun sa sako. Tapos, dahil sa magic, malilipat ka dun sa isang sako nang hindi nila makikita. Gusto niyo ba yun? Gusto niyo ba yun, ha? Nako, hindi. Hoy, Miss Atrevida, hindi pwede yan. Alika dito, mamaya may mangyari sa'yo, managot pa ako. Alika na, hindi pwede. Basta gusto ko. Magaling naman si Teng-Teng eh. Hindi ako masasaktan. Pahala na nga kayo. Sige na nga. O, sige, pasok ka na. Sige, pasok ka na. Ayan. Sige, ha. Oh. Ay! Ay! Hindi ko na Opo. Eh, mabuti't nakaligtas ka. Pero teka, malabo pa rin eh. Anong kinalaman niya sa mga nawawalang mga bata? Sino kayo? Anong ginagawa niyo dito? Si Rona Del Fierro po. Hindi namin pinapayagan na anak namin makipag-usap sa taong hindi namin kilala. Pulis ho ako. Tinatanong lang namin ng bata tungkol kay Teng-Teng. Patay na si Teng-Teng. Katulad na sinabi ng asawa ko, makakaalis na kayo. Ano kanyo? Si Teng-Teng sinto-sinto, tigok na. Eh, yun nga ho ang sinabi nung nakausap namin. Anak ko yata ng dati ninyong congressman, si Anton. Ah! Si Anton Roman! Oh, yun na nga ho. At bakit? Si Anton Roman patay na rin? Hindi ho si Anton Roman ang namatay. Yun hong si Teng-Teng. At kaya nga ho, kung nandito, gusto ko hong malaman kung meron na ho nag-report sa inyo tungkol doon sa nababalitang pagkamatay ng Teng-Teng. Ah, yun pala! Wala. Tama! Kaya tingnan mo pa rito sa logbook namin, oh. Aba, luman-luma. Ito, wala naman nung nakasulat rito, ah. Eh, paano nga? Wala naman nangyayari dito sa aming bayan. 45 taon na ako sa serbisyo. Ngayon lamang may mga nangyayaring nagaganap dito sa amin. May nawawalang mga bata. May sinto-sintong namatay. May kinalaman kaya mga pangyayaring to sa isa't isa? Eh, huwag niyo mamasamain, ano? May sakit ho ba kayo? Bakit? Mukha ba ako may sakit? Hindi. Wala. Mukha nga ho kayong healthy. Healthy nga kayo eh. Alam nyo ho, siguro po kung mag-iimbestiga tayong mabuti, makikita ho natin na lahat ho ng mga pangyayari ay may kinalaman sa isa't isa. Dahil ito pong si Teng-Teng ang itinuturong kumidnap sa lahat ho ng mga batang nawawala. Si Teng-Teng? Kidnapper? Oy, imposible yan. Mabait na bata si Teng-Teng. Tama. Mabait na bata nga, pero... Eh, maliban na lang siguro kung may gusto siyang gantihan. Jack! May nakuha akong testigo. Si Henry, yung driver ng pamilyang Roman. Nasaksihan daw niya yung ginawang pagpatay kay Teng-Teng. Magbibigay ka ba ng statement, ha? Oo. Naku, Henry, ha? Huwag mong kalilimutan yung pinangako mong interview. Exclusive interview yun. Oh, Henry, ha? Exclusive interview pala yung pangako mo kay Miss Rona, eh. Sige, walang problema. Ako po si Henry Mendoza, 25 anyos. May asawa at anak. Si Henry ang nagmamaneho ng sasakyan na ginamit ng mga tauhan ni Anton Roman nang lusubin nila ang dampang tinitirhan ni Teng-Teng. Tandaan niyo, ang bilin ni Sir Anton, tuturuan lang daw natin ang leksyon. Ano turuan ang leksyon? Ba't tuturuan pa? Tuluyan na natin! Mamaya dyan, yung mga anak pa natin ang ipahamak ng lukulukong yan. Mabait naman daw yung Teng-Teng na yan eh. Mabait nga. Eh, sira naman yung ulo. Ganun din yun, pare. Sira ang bait. Ayun na. So, ano ang nasaksihan mo nang sinundan mo yung mga kasamahan mo? Eh, sir, eh, hindi ho ako gaanong nakalapit. Pero kitang-kita ko lahat na nangyari. Ano yan? Pakiulit nga ng sinabi mo. Ay, gising! Pinabayaan pa natin mabuhay yan. Kahit tukuro ko yan, pwede pa rin na magsumbong sa mga polis. Sasabit pa tayo. Tirahin na natin yan. Bish! Pagkatapos na, anong ginawa niyo? Isinakay po namin yung bangkay ni Teng-Teng sa sasakyan. Saan niyo siya dinala? Doon po sa may tulay. Yun po mga batong ipinampukpok sa kanya. Yun po mga batong itinali sa kanyang katawan para hindi siya lumutang. Tapos ho, pinuhat nila yung bangkay. At hindi po akong maaaring magkamali. Narinig ko pa kung umungol si Teng-Teng. Ako na natin to! Uy pa? Tuluyan na yun. May gitipit-tipit ang lalim ng ilog na yun. Eh, sir, natatakot po ako eh. May asawa at anak ako. Baka kung anong mangyari sa akin, kawawa naman yung pamilya ko. Henry, huwag ka mag-alala. Gagawin ka naming star witness. Tsaka, alam mo, ang gobyerno natin, may witness protection program. Ako ang bahala sa'yo. Sabi ni Jack, 50 feet daw yung lalim ng ilog na yan. Eh sa taas ng tulay na to, talagang lulubog ka niyan. 58 feet to be exact. Ang taray! Paano mo nagawa yun? Eh, isang tingin ko pa lang dyan sa tubig na yan, alam ko na kung gaano to kalalim. At alam nyo ba, na ang tubig sa ilalim ng ilog na yan ay maputik at zero visibility. So, it's going to be difficult to retrieve Teng-Teng's body. Kawawa naman siya. Oh! Ang problema, Jigs. Pwedeng ano, huwag muna natin pag-usapan si Teng-Teng. Nararamdaman ko na siya eh. Alam mo, Jack, Marami na tayong impormasyon tungkol sa misteryo dito, pero meron pa akong dalawang tanong na hindi pa nasasanggot hanggang ngayon. Hulaan ko. Sige nga. Una, paano nakuha ni Teng-Teng ang ganong karaming mga bata? Galing. Ayun pangalawa. Saan naman kaya itinago ni Teng-Teng ang ganong karaming mga bata? Tama. Ngayon, kapag nasagot mo yung mga tanong na yan, lalo ako mabibilib sa'yo, Jack. Alam mo, Rona, maraming mga bagay na pwede kong gawin na ikabibilib mo sa akin. Eh. Kaya lang... Si Teng-Teng! Teng-Teng? Nasa mo din nila yung mga bata? Buhay pa ba sila? Buhay na buhay na buhay. Sila nga lang nanonood ng magic ko eh. Nasa na sila? Ayun si Teng-Teng! Teng-Teng! Anong kailangan mong kapalit para sa mga bata? Tutulungan ka namin! Bukas, 3 araw na akong patay. Bukas ko nila sa asabihin ko na yung gusto ko. Kapalit ng mga kalaro ko. Sa akin si Sir at saka si Mami. Nako, palibasa. Nakapagpa-picture ka na dati. Uy, alam mo, ito nga oh. Kakad-pa-develop ko pa lang. Ito oh. O pwes, hindi lalagyan ni Miss Ronia ng dedication with autograph. Ha? Ganun? Ah, oh, sige na, sige na. Pero promise mo sa akin, pipirmahan mo ito ha, mamaya ha. Oh, sige na, sige na. Itanong mo na sa kanya lahat ang gusto mo itanong din. Lea, alam mo ba kung paano nakuha ni Teng-Teng ang ganun kadaming bata ng sabay-sabay? Alam ko po. Paano? Ikwento mo naman sa amin, oh. Magagalit po kasi si Mami at si Daddy. Gusto mo bang makabalik ng buhay lahat ng bata sa lugar na to? Opo. Mga kaibigan ko rin po sila eh. Pas, Lea, kailangan magtulungan tayo. Lahat ng nalalaman mo, sabihin mo sa akin. Baka makatulong to sa pagligtas ng mga bata, ng mga kaibigan mo. Talaga po. Tigilan niyo na yung anak ko. Wala siya may tutulong sa inyo kasi wala siyang alam. Pero Daddy, alam ko po eh. Lea, huwag matigas ang ulo. Hindi naman po kasi matigas ang ulo ko eh. Gusto ko lang naman po makatulong. Gusto ko po sabihin yung totoo. Bakit niyo po ba ako pinipigilan? Tsaka bakit po ayaw niyo tulungan ko yung mga kaibigan ko? Masama po ba yun? Sige, kwento mo na. Paano nakuha ni Teng-Teng ang lahat ng bata sa lugar na to? Sa amin. Tapos po, parang lahat ng mga bata, sabay-sabay at pare-pareho ang aming mga panaginip. Lahat kami ay parang tinatawag ng Teng-Teng para manood ng kanyang magic. Sabi ko po sa kanila, hintayin nila ako eh. Pero bigla sila nawala. Kung mag-alala, babalik din naman sila eh. Eh paano hindi na sila balik ni Teng-Teng? Sana sinama na nila ako. Dalawang araw na hindi nakakatulog ng maayos yung anak ko eh. Binabangungot. Parang tinatawag pa rin ni Teng-Teng at ng ibang mga bata. Hindi ako titigil hanggat hindi nagbabayad ng may kasalanan. Teka, sandali. Narinig niyo ba yun? Ano yun? Yung boses. Sabi niya, hindi ako matitigil hanggat hindi nagbabayad ng may kasalanan. Wala naman kami naririnig eh. Naku, baka si Teng-Teng yun. Siguro kung kanyang tinutukoy na dapat magbayad para matahimik ang kaluluwa niya. Handa na ako. Matapos ang 15 taon na pagtalikod ko sa kanya bilang ama, panahon na para harapin ko siya. Anton, anong ibig mong sabihin? Hindi pa tayo magkakilala ng isilang si Teng-Teng. Ako ang kanyang ama. Nagulat kaming lahat nung sa pag-amin mo na ikaw ang ama ni Teng-Teng. Tagal na ako inuusig ng konsensya ko eh. Bakit ba kayo nagkahiwalay ni Teng-Teng? Sorry ah. Hindi, okay lang. Kahit naman anong gawin ko eh, hindi ko na matatakbuhan ang nakaraan. Si Gloria, siya ang ina ni Teng-Teng. Dati siya namamasukan sa amin. At gaya ng inaasahan namin, tututo lang aking mama sa aming relasyon. Hindi nagtagal, nagbuntis si Gloria. At dahil sa kanyang takot sa aking mama, ay nagtangka siya magpakamatay. Nagagapan pa si Gloria, pero nung siya'y magsilang, hindi na niya nakayanan. Nakapatay si Gloria nang isilang na si Teng-Teng. Wala pang 1 taon si Teng-Teng. Ipinamigay siya ng aking mama sa isang mag-asawang tumandang walang anak. Masayang-masaya sila kay Teng-Teng. Kahit pano'y eh, alam nila na may depresya ang isip ng bata. Magkahiwalay kami ni Teng-Teng eh. Kaya lang napakabata ako pa noon. Ang mama ko nagpapatakbo ng buhay ko. Wala akong nagawa. Eh bakit mo pinabayaan saktan siya ng mga tauhan mo? Ang sabi ko sa kanila, pagsabihan lang nila yung bata eh. Takutin lang nila. Hindi ko na makakalain na aabot sa ganun ang gagawin nila kay Teng-Teng. Ayun, oh. Parang mga kabaong yun, oh. Kawawa naman ang mga bata, Anton. Wala silang kasalanan. Ang mga tauhan mo, Anton, kailangan managot sila. Amo, bukas na bukas, isusuko ko sila sa'yo. At kung kinakailangan, isakripiso ko pati buhay ko. Gagawin ko. May balik lang yung mga bata. Pepe, hindi ko kasama ito si Andy. Nakatunayan nyo, isa ho siya sa umaawat ho eh. Salamat po, sir. O hindi, pag nakuha ng statement pa uwi. Paano? Mauna na kami. Magkita na lang tayo sa may ilog mamayang gabi. Ngayon na ikatlong gabi ng pagkamatay ni Teng-Teng. Oo nga, ang sabi, ngayong gabi niya hihingin kung ano yung kapalit ng mga bata eh. O sige. Hepe, sumabay na kayo sa amin. Ito ba, pulis talaga to? Kailangan maganda tayo mamayang gabi. Sigurado akong buhay din ang hihinging kapalit ni Teng-Teng. Mag-interview na ba ako dito? Sige, mag-setup na tayo dito. Teka, huwag muna kayo mag-interview. Pero pwede ka na mag-setup ng camera, Lester. Ano ba nangyayari sa'yo? This past few days, palati ka na lang praning eh. Ayan, kakapanggap mo medium ka. Nasiraan ka na rin ng bait. Para ka na rin si Teng-Teng. Teng-Teng. Che, ikaw nga ito mukhang Teng-Teng. Ay, ano ba? Kung gusto nyo mag-away, doon kayo sa may plaza. Nakakayan, daming tao rito. Tama na nga kayo dyan. Teka ba, Jigs, bakit mo ba kami pinipigilan mag-interview? Kasi nararamdaman ko eh. Ramdam na ramdam ko. Andito na si Teng-Teng. Oh! Binalik ko mga bata. Wala naman sa akin. Kawawa naman ako. Wala nang manonood ng magic po. Teng-Teng, huwag mo idamay ang mga bata sa nangyari sa'yo. Wala silang kasalanan. Eh, masaya naman sila pag nanonood sila ng magic po eh. Walang iya ka! Patay ka na! Manahimik ka na! Wow! Manahimik ka na! Pag-away niyo pa ako, may mangyayari na sa inyo lahat. Ah! Wag, sandali lang! Antay mo muna ako magpaliwanag! Balik yung mga anak namin! Balik yung anak namin! Huminaan muna kayo! Lalong hindi mababalik ang mga anak niyo kundi kayo tatahimik! Teng-Teng! Lahat ng sinapit mo sa buhay mo, pati kamatayan mo, ako may kasalanan. Ako na lang ang kunin mo. Ibalik mo na ang mga bata. Anton! Ako ang may kasalanan. Ako ang dapat parusahan. Saan ka nagkulang? Anong gusto mo sabihin sa akin? Teng-Teng! Ako lang ang makapagbibigay sa iyo ng katahimikan. Ako may kagagawa ng lahat ng gulong ito. Sapagkat sa akin ka nang galing. Ikaw? Ikaw ang tatay ko? Patawarin mo ako, anak. Alam mo, gusto kong magalit sa'yo para sa lahat ng hirap ko. Pero hindi ko magawa. Hindi mo kaya. Hindi mo kaya sapagkat meron kang mabuting kalooban. Sapagkat marunong ka magpatawad. Teng-Teng, patawarin mo ako. O sige. Ibabalik ko na yung mga bata. Pero ikaw yung manonood ng magic ko. Nakahanda ako. Ibalik mo lang ang mga bata. Daddy, Mom, huwag mo kami iwan. Teng-Teng, di ba magkaibigan naman tayo? Lea, hindi lang kayo basta magkaibigan. Magkapatid kayo. Huwag mo na kunin si Daddy. Sigurado naman ako sa heaven ka mapupunta eh. Maraming manonood ng magic mo doon. Hindi mo na kailangan kunin si Daddy. Talaga? Oo, Kuya. O sige. Punta na ako doon sa heaven. Aalis na ako. Babalik mo na yung mga bata. Natitirang kabanata sa misteryo ng mga floating kabaong dito sa bayan ng Santo Niño. Buntik. Pero hanap lang ako ng ibang anggulo. Paano kaya? Teka! Si Teng-Teng! Asan? Nandito siya! Abi? Nandito si Teng-Teng! Nandito siya! Mamang Diver! Mamang Diver! Andito si Teng-Teng! Doon ho! Hindi ka makakalimutan ng bayang ito, Teng-Teng. Tuluyan na sanang manahimik ang iyong kaluluwa, ngayon at magpakailanman. Gusto mo sinasana ng Diyos ang awa sa kanya at bigyan siya ng isang bagong asawa. Nang, ako'y magsasalita ng ganyan. Marinig kayo ni Linda. Oh, ano kung marinig niya? Naging mabuting asawa ba siya? Hindi ba lagi ka naman niyang inaaway? Anong pag-uwalin? Mamamatay ka muna!